Keep stars. Kung kaya rin. Ay, dyan. Kung kaya mag-exit. Parang maganda mag-training kung ganyan. Kung kayo maninira ko, kasi nakakatid yun sa sabihin. Julius, oh! Ano bang price ng gas? Sinagsabi yung ano, parang striker. Saan? Parang striker. Nakala mo, ngayon hindi, dati sa party ko. Pero dati. Pero ano pa siya dati? Hindi, tagal na hardcore. Kaya ang hardcore pa yung tapsan. Mas matindi kayo nila. Holy. Dati. Dami natin yan. Ayun lang yun, kunin mo lang yung momento. Kung nakuha mo na yung momentum yun, alam mo yung ano, yung ayaw mo, may gusto mong score. Huwag mong bibitawan yun. Usually, points sa ano, force error eh. Pag bumitiw ka, di ba alam mo yung re-receive mo lang, tapos error. Yun na yung ano, minsan marami. Yun yung halos yung ano yung punto sa badminton. Kahit international yun, di ba? Pag nasira. Ayan, Chenlong. Chenlong. Bye. Green versus black. Cross court town. Cross court town doon. Literal. I-vlog, iyan natin yan. Highlights. Cross court. Ako na maglilis sa inyo. JP, ayaw mo talaga sumali ng 30? Ikaw muna, siray pa ako. Ha? Mababagyan ka lang. Ay, talaga? Tignan ko. Or try ko muna. Hindi kasi, no pressure naman. Pero kasi parang gusto niya eh. Ikaw daw kailangan mo convince. Papayag ka ba na ibang kapartner ni Lexi? Alam ko na to. Oo, kaya kabihan mo nga Jay. Ay, nako. Ay, hindi mo papayag. Alam ko na sa ano to. Alam ko na sa bahay to. Sa sopa na lang matutulog ako. Hindi, okay, huwag kang papayag na bababa ng iyan. Dapat tingin din mo iyan. Oh, hindi nga. Grabe naman. Pero solid yung mga diya. Open siya, di ba? Open, no? Open siya. Open siya, di? Kasi naman siya yung open. Tapos, open siya. Ay, pwede manilat siya. Open siya. Okay, detikat ka. Kaya malakas yung ay, hindi pa alam. Oo, hindi sinasabi ko lang. If yung gusto na, masarap na. Eh di good. Bali aware kayo. Hindi yung masarap na laban. Kasi iba yung level. O, dapat natin natin yung mga yun. Kuya Les, saka si Kuya Ren. Ang dami. Mentality mo yung pera. Hindi yun. Walang ano nun, friends. Turo mo na si Matrastok to, Jay. Ay, kahit yung sumigaw. Oo, ka masyado mabait. Ngingiti eh. Sus, pag pinalo ni Jay, huwag kang papasori sa ano. Oo, ganun. Sorry guys. Sorry ko naman. Wala, sorry. Deserve. Deserve sabihin mo. Sirain yung pero wala. kahit lang ang friends, deserve. Ayun, talo. Watch the leader natin. After game ba magipag-friends? Oo, after the game, seryoso yun. Pagka may pag-friends na ano, pagka bago laban, kumuha ko sa akin kalaban ka. Nakuha ka lang ganun, pero huwag kang minute yan. Hindi sa ano, pero mawawala kasi ano mo friend ba? Kasi yung mga lumalabas sa kahit anong position. For example, Hindi si naman Jay, sila yung kaibigan. parang si Jay, mentality niya para nagkikipag-away, tapos ikaw, aawat. Parang, Oo. partner kayo, dapat pareho Oo. mentality.
Kasi automatic to. Hindi na pinapanood, di ba si Raylan na nakita ko sa'yo? Di ba yung nagsasalita? Parang na yun. Ayan, ganyan. Ano eh, game face yan. Game Kasi, face yan. pag hindi ka man dyan, mawawala yung momentum mo. Hindi naman sa ano, yung sinano mo doon, inalabanan mo yung sarili mo. Paano ba yung game, ano, dapat 100% focus. Bigyan mo yung game. Malagay yung ano, yung mga chismis natin na maramarin yung makalaban natin yung ano. Sa'yo video naman yun. Oo, baka marinig yung makalaban natin yung ano, strategy natin. Ilagay yung background na ba? Oo ba? Meow, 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 meow. Mga ganun.
Ang ina, bigay!